So yun nga guys, kagising ko lang ulit. Mag-aayos lang ako, liligo tsaka kakain. Then makipag-mirap ako para i-check yung bibiling kong GoPro Hero 5 para quality vlogsy. Alright, let's go. So yun, kunin ko lang yung pagkain nasa baba na. I'll be back. Whew. Diyos ko po, napakahirap. Tumama pa yung lens ko sa pinto. Diyos ko po. Alright, kain na muna ako, tapos maliligo na ako. Tapos makipag-meet up na ako, sana hindi ako malate. Bye! So ayun, muling nagbabalik. Hitaan nyo naman, fresh from the bee. Parang ano na to mala Miguel Angel Felix Gallardo na to Soy el fuego que arde tu piel. Soy el agua. Ayos ba? So yun, makipag-meet up na ako. Magta-taxi na ako dahil it's already 4:53. It's weird because nagluto rin ako kanina umaga ng 4:53 a.m. Ewan ko, lalagay ko ito sa vlog pero 3. Yan, 4:53 a.m. Yun, magkikita kami na 5:30. So, pag nagbus ako, 45 to 50 minutes. So, di na abot. Kaya magta-taxi na ako para saglitan lang. Let's go. So, ayun yan. Traffic lang guys. Madilim din. Mamaya na lang. So yun, dito na tayo sa downtown. Hanapin lang yung Tim Hortons. Tapos makipag-meet up na ako. So yun, congrats nga pala kay Warren Venturero. Siya nanalo ng keyboard K70 LUX. Na nag-live ako sa Facebook para alam masabi na bias or ano. Ito siya, panoorin nyo lang sa feed ko kung gusto nyo tignan. Pero yan siya. Ay, PM kita kung paano maklaim yung price and shit. Meanwhile. So yun guys, so ano natin yung ProPro. Ang daming nasa loob eh. Daming mga libreng attachments and shit. So, i-re-review ko na lang siya pagkatapos pag-uwi ko sa bahay. Then, testing ko rin kung okay siya underwater. Okay siya. Mura-mura
siya nabili second hand. 220 Canadian dollars. So, yeah. Hopefully okay siya, tsaka walang problema. Pero tinignan ko naman siya. Yung chinek ko mukhang okay naman. May onting ano lang, mga minor scratches kasi ginamit nga siya. Sabi niya sa akin, gamit niya last April. Binili niya yun last April. So, yun. Alright, pasok muna ako sa trabaho. Nandito na lang. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe. See you sa next vlog. So yun guys, nandito ako ngayon sa library. Yung first floor lang yung pinakita ko kasi kita nyo naman. Hagdan lang yung meron, tapos mabigat-bigat ng dala ko. Kaya dito na lang muna ako. Dito rin muna mag-practice ng mga montage. Tsaka kasi may trabaho ko eh 6 na, 6:15 something. So wala ako na pumunta doon. Alam mo naman, marangal na trabahador ako, hindi ako pwede magpa-late. So kaya yun, next time na lang yung buong library. Pero okay siya. Kabush.